ito ho yung mga mararamdaman mo pag binaksinan ka na. So, yan. Yan. And then, yan. Tapos, guys. So, nagpaturok na po ako. Ito na po yung aking record. So, first dose pa lang ako ng Sinovac. Ang balik ko ay sa 18 ng December. Yan. Sobrang dami guys ng pila. Sobrang dami namin. Pero ang bilis lang ng ng pagkasunod-sunod. Ito na talaga, grabe. Ang lalim na ng hininga ko dyan. Kasi kinapabahan talaga ako sa parayom. Takot na takot ako. Pero okay lang, basta wag ko lang siyang titignan. Kaya yan, hindi po ako nakatingin. Laki na rin kaya nun dito. Talagang laki na rin. Hindi po. Ma'am, tutusok na ako ha. Sinovac first dose. Sige malalim. December 18 po ha, kuya. Yung sahod mo yung malaki. Hindi lang pala masakit. Kala mo masakit na. Okay na po. Thank you. Tignan niyo po itong card. Balik na lang po kayo na December 18 pag sumama. December 18 po. Pag sumama pakiramdam, by Jessic lang. Sige po. Thank you. Yung naramdaman ko guys after nung turok talaga, pa siya, umepekto pa siya sa akin after 12 hours. So yung pakiramdam ko medyo mainit yung loob ng katawan ko, pero hindi ako nilagnat. Yun, nagkasipon lang ako konti kasi parang medyo giniginaw lang ako. Dahil din siguro umeepekto yung gamot. Basta ganon, medyo gininaw ako. Tapos pagka 3 days wala na, okay na ako. Wala. Ano? Palengke po. Si Daria sa'yo pa talaga din. Wala naman pala. Mas masakit pa pala yung sakit ng langgam. Hindi ka. Takot na takot ako. Tapos akala ko Anyabang mo. Sige, yung epekto niya. Anyari ka talaga. Masakit pa talaga yung langgam. Parang nasagi ka lang. Umaga, 10 sa hapon. Oh, mama daw, bentanan nila. Para magkapera sila. Benta na ako. Oh, mama, pambenta, oh. Magkano? Magkano? Pisa? Ha, pisa? So, ayan guys, pabaksin na din kayo kasi kailangan natin yan sa health natin, and then para pang protection din natin yan sa COVID ba. Tapos required na rin kasi sa amin ng mga worker, syempre security guard ako, kaya kailangan talaga mga frontliner, kailangan mabakunahan.